Bago dumating ang mga mananakop, komunal ang pag-aari sa lupa ng mga ninuno nating katutubo. Kahit magkakaiba sila ng tribo at isla sa partikular na teritoryo ng arkipelago. Pero nang magsalitan ang Spain, Amerika at Japan sa pagsakop sa bansa natin, nagpasalin-salin ang gobyerno. Ganon din ang kondisyon ng pag-aari sa lupa. Ibinunsod ng siglo-siglong pag-aalsang agraryo ang mga basehan ng reforma sa lupa ng bawat administrasyon. Samantala, ang pagpundar ng kabangyaman, programa ng reforma sa lupa, ay rekisitos ng kalakarang pang-ekonomya habang pinatatatag ng mamamayan ang Pilipinas. Isang kaso sa lupa ang sumambulat noong kalagitnaan ng siglo XX. Isinampa ito ni Mr. Wilson Orfinada. Inihabla niya ang mga may kinalaman sa malalaking land holdings, kasama ang pambansang gobyerno. Isang anak ng mga kinasuhan si Don Benito A. Taliano at Don Gregorio Madrigal Aco, kamag-anak, ang lumitaw bilang interveners
na kumakatawan sa TALA estate. Ang asunto ay itinala sa 7 Judicial District, Branch 28, Court of First Instance noon, na sa paglipas ng panahon ay natransforma sa Branch 111 Regional Trial Court, Pasay City. Minarkahan ito ng Piskalya bilang Land Registration Court, LRC, Civil Case Number 997-P. Sa pamamagitan ni Secretary of Justice Salvador Marino, ang Republika ng Pilipinas ay nagmosyon para hindi magipit sa bista ng 2 kasong isa lang ang pinag-uusapan. Kaya pinagsama at binuo ito bilang LRC Civil Case Number 3957-P noong July 14, 1964. Pag-usad ng kaso, umatikabo ang balitaktakan, paspas ang isang panig. Kumain ng alikabok ang kabila. Isang sitwasyon ng pangunguna sa karaniwang tunguhin sa pag-aari ng lupa. TALA Estate is the owner of certain lands known as Hacienda Filipina, embracing 4 major islands for a total of 7,169 islands and islets known as Islands of Luzon, Island of Palawan Peninsula, Islands of Visayas, and Islands of Mindanao. There were so many lawyers who handled the case of the Tallano clans. Claro Emerecto, Ferdinand Marcos, Lorenzo Tañada, Jose Diokno, Emmanuel Pelaez, Jose Yulo Sr., and even my father, Attorney Virgilio Papa. On July 7, 1976, Prince Julian Morden-Tallano took his oath of office with certificate of investiture of royal title and as judicial administrator, ratified by then Honorable Court of First Instance Judge Enrique Agana on July 7, 1976, to administer the TALA estate. Colonel, now General Braulio Monge Sr., in the 3 times investigation, find out that Prince Julian Morden-Tallano are one and the same person. Colonel Monge, kahanga-hanga po ang profesional na mga gawain at tungkulin ninyo as Chief of Crime Laboratory sa CamCram at sa NBI. Maaari bang ihayag ninyo sa korte kung gaano kayo ka-eksperto para tukuyin ang identity ng isang tao? Yes, Your Honor. Naalala ba ninyo ang assignment na iniatas sa inyo ng Office of the Solicitor General sa open court noong mga nakalipas na hearing? Yes, Your Honor. Sa katunayan nga, hawak ko ngayon ang resulta ng eksaminasyon at analysis report tungkol sa fingerprints ng isa di umanong Prince Julian Morden-Tallano. Pwede na po ito ikumpara sa mga fingerprint na nakamarka sa mga dokumento, lalo na yung sa isinuwiting amended intervention complaint, allegedly fingerprints ng sinasabing Prince Julian Morden-Tallano. Ang findings ko po, Your Honor, sa thumbprints ng kanang kamay ng subject na ginagawan ko ng mabusising actual physical examination kumpara sa thumbprint ng kanang kamay niya, ay napatunayan po na wala ni katiting na duda. Bukod pa ang isinagawa kong background investigation na bahagi ng mga requisitos na iniatas ng kagalang-galang na hukuman, wala naman po akong nakuha ni isang personal na datos sa mga lugar na kanyang tinirahan na kumukontra sa katauhan niya. Ito po ang kinalabasan ng lahat tungkol sa personalidad ng subject na si Prince Julian Morden-Tallano. At sinisiguro ko po ang pagkumpirma at pagpapatibay na siya rin ang Julian Morden-Tallano na nagmamay-ari ng thumbprints sa mga dokumentong pinag-uusapan.
based on the judicial record that he already applied and proved upon us, Attorney Honobono Adasa, like a reincarnation of a trusted, honest lawyers of my family. The former lawmaker would be or maybe another lawyer of the TALA state that can guarantee the security and protection of the heirs of the owner of the TALA state. Well, first, with respect to the land cases, we seriously believe that since a greater portion of the decision has already been executed, long before this matter was elevated to the Court of Appeals, we believe that an independent action can be taken by way of enforcing the rate of execution and the return of the sheriff about the delivery of the lands involved in the litigation to the Italianos. Second, we are asking the Court of Appeals, I'm filing a motion to decide the case immediately because this affects the whole country. It affects 85 million Filipinos. It does not just affect the Ayalas or the Ortigases, the Aranetas. It affects everybody and even the life of this government. Ayon sa transcript ng mga bista, na itinala sa decision with compromise agreement sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at TALA Estate, ang pangunahing issue na pinagmulan ng asunto ay ang pag-aari ng kalupaang nasasakop ng Original Certificate of Title, OCT, na parang nagsisilbing mother title, kaugnay sa pagmamay-ari ng lupa sa bansa. Sa pamamagitan ng motion na ifinile ng Solicitor General ng Republic of the Philippines, ipinatipon ang mga duplicate at may-ari na hindi pa lumilitaw. Kasama din ng pagsauli sa isang royal family ng mga kayamanang batay sa 617,000 metriko toneladang halaga ng mga ginto at 500,000 piraso ng 10 carat na mga diamante. Sa sumunod pang yugto ng mga hearing, inatasan ng korte ang mga magkakaasunto na magpresenta ng kanya-kanyang pisikal na ebidensya. Marami sa mga kinasuhan ang opisyal na nagsumite sa korte ng iba't ibang OCT na di umano ay sumasaklaw ng malalawak na lupain. Kasabay ng mga OCT 735 at 291, ang panig ng gobyerno ay naghapag ng isa pa na may numerong 543. Samantala, sa mga obserbasyon na nakatala sa pages 52 and 57 ng Compromise Agreement, tinukoy ng korte na ang position paper ng gobyerno ay nagpapatibay lang sa lehitimong pagbawi ng Tallano Clan. Kaya lang, gobyerno rin mismo ang nagdeklarang kaya naman, si Solicitor Felix Macasyar mismo ang nag-file ng petition for escheatment noong 1965. Pinadalhan niya ng mga summons at subpoenas ang mga Talyano mula sa Hawaii at sa dati nilang tirahan sa Culiat, Quezon City para opisyal na dumalo sa korte. Sa ganitong paraan sila lumitaw, dala ang hawak na duplicate ng OCT na rekisitos ng asunto. May numero itong 01-4. After the issuance of the torrent system, the American government itself recognized OCT 01-4. Though these documents were recognized even long before the Americans came. And then, in the 1960s,
the Solicitor General of the Government of the Republic of the Philippines, in order to clear doubts with respect to the existence of this OCT 01-4, wrote a communication to the Land Registration Commission, which is now the Land Registration Authority that has supervision and control over torrents title and other documents related to land holdings. Sa kabilang banda, ikinatwiran ng depensa ng gobyerno na ang OCT 543 ay nakarehistro sa pangalan ng Republika ng Pilipinas. Na ito raw ang origin na pinagkaltasan ng TCT number T-498 na nakarehistro sa pangalan ng isang Esteban Benitez Taliano. Iginiit pa ng gobyerno na ang OCT nila ay ibinatay sa free patent na iginawad ng Governor General ng US. Ang kalupaang ipinagkaloob daw ng free patent ay sa ilalim ng Commonwealth Act No. 141 o Public Land Act noong March 17, 1932. Isang klase pa ng physical evidence na iprinesenta sa korte ay ang tax declaration ng real properties na sakop ng TCT number T-498. Inisyu ito ng Provincial Assessor of Morong na nasa Pasig na ngayon. Dagdag pa ang cash vouchers na inisyu ng Office of the President noong 1966 bilang paunang upa ng Republika ng Pilipinas sa mga may-ari ng lupa. Sina Don Esteban Benitez Taliano at Don Gregorio Madrigal Acop. Binusisi rin ng korte ang mga documentary, circumstantial at testimonial na mga ebidensyang galing sa mga sangkot sa kaso. Napansin nito na ang Solicitor General mismo ang humalaw ng mga datos at inilakip bilang mahalagang bahagi ng paninindigan ng gobyerno. Isa pa, kinilala rin ng gobyerno sa position paper nito ang mga pangyayaring historikal kaugnay ng mga pagtatatag ng mamamayan sa bansa natin mula sa salaysay ng mga intervener. Ito ang larawan ni Don Juan Rojas Taliano na ama ni Benito Agustin Taliano at anak naman ni Don Esteban Benitez Taliano. Ito ang larawan ng aking ama na si Benito Agustin Taliano. At ito naman si Sultan Junalol Alam na ama ni Julas P. Junalol Alam. Ito naman si Sultan Junalol Kiram, anak ni Sultan Junalol Alam na kamag-anakan ni Prince Julian MacLeod Taliano. Itong mga technical description na ito ang sumasakop ng 169,927,785 hectares na sumasakop sa bahagi ng Marianas Island hanggang sa bahagi ng Guam. At dito makikita mo sa mapang ito ang Nueva Castilla de Luisong na itangalan ang Luisong na ito sa tangalan ng dating hari na ninuno ng inyong abang lingkod na si Lakan Tangyan, Luisong Tangyan, King Luisong Tangyan. Ayon pa kay Prince Julian Morden Taliano, si King Luizong ay ama nila Rahas Suliman at Lapu-Lapu. The adoption of Taliano from Tangyan, instead of using Tangyan, was just a matter of preventing the massive arrests that the Guardia Civil, Spanish Guardia Civil, has been applying against the Tangyan clan that time. Pinakita na ang Royal British Government na nakipagkasunduang pangkapayapaan sa Spain pagkatapos ng 7 Years' War ng Europe noong February 10, 1763. Inayos at nilagdaan sa Paris, ay kumilala sa katayuang Maharlika ni Lakan Luizong.
Pagsauli ng mga dating kolonya sa orihinal na mga naninirahan ang pinakamakabuluhang component ng naturang kasunduan. In 1572, a royal decree was issued, which was Royal Decree of 1572 by the Royal Audienza, which was confirmed by the Supreme Court on May 5, 1583. Quote, respecting owners of the royal family to the entire archipelago with the exception of the island of Mindanao, which should be reverted back to the noble king's cousins, the three sultans of Mindanao, Sultan Sinswat, Sultan Haji Kiram Miswari, and Sultan Sironga, that it should be inherited by the families of the sultans. Now, on January 17, 1764, a decree of 01-4 issued by virtue of supreme order of the Royal Crown of England, because the Philippines came under the direction of England from 1762 to 1764. And in accordance with the royal decree, there would be a continuity of the land holdings of the royal family that governed the country, which the Philippines governed the country from the 19th century, from the 9th century up to about the 17th century. Ang mag-ama na Prince Julian McLeod Tallano at Don Esteban Benitez Tallano ang nagbayad ng 20 milyong dolyar upang tubusin ang kalupaan sa tinatawag na Secession Treaty sa pagitan dalawang bansa, ng bansang Kastila at ng bansang Amerika. Sa pamamagitan ng 20 milyong pirasong $1 gold coins na ito'y 18 karat, bawat isang gold coin na may timbang na 25 gram, ginawa sa Inglaterra sa pamamagitan ng bahagi ng 1.2 millimetric ton na ginto. Para tiyakin kung alin ang tunay at peke sa mga OCT, ang Senado ay nagsagawa ng investigasyon noong 1968. Si Senador Gil Puyat ang namuno sa committee hearing. Ilan sa mga nagtestimonya ay sina Commissioner P. Noblejas ng Land Registration Commission noon at kanyang Deputy Administrator. Si Director Jolly Bugarin ng National Bureau of Investigation ay gumawa rin ng hiwalay na investigasyon. Ang naging resulta ay bahagi rin ng kanyang testimonya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. At ayon sa dokumentong ito ng Korte, natapos ang pagsisikap ng mga otoridad na pareho lang ang kinalabasan. Ang apela sa Royal Audiensya nila Don Hermogenes Rodriguez at kapatid niya na nagsabing ang Hacienda Filipina noon ay pabuya daw sa lolo nilang si Rodriguez de Figueroa, isang general na Kastila, ay perang naging bato. Ang OCT 369 nila ay tinukoy sa Compromise Agreement bilang Samantala, ang OCT 383 na origin ng TCT number 46353 ay nakarehistro sa pangalang Ayala E. Sia. 49788 at 54606 ay nakarehistro sa pangalang Ayala Corporation. Ayon sa dating agriculturist at government employee na nagsagawa ng saliksik sa bagay na ito, itong 383 ay nakuha ko sa opisina ng Register of Deeds of the Province of Rizal sa Pasig, Kapitolyo. Ang hiningi ko ay hindi basta Xerox copy, certified Xerox copy.
ng OCT 383. At sa ngayon, hinahawakan ko pa nga yung original na certified copy. Pero ang pinagtataka ko, dahil sa gula-gulanit na ba, yung OCT number na 383, isinulat na lang nila ng sign pen. Ngayon, nung makuha ko yon, ang akin namang ginawa, kinuha ko naman yung mga derivative title. At noon nga, nakuha ko rin ang mga transfer certificate of title ng 4 na titulo. Ang dalawa nasa pangalan na Ayala Isia at yung dalawa sa pangalan ng Ayala Corporation. Nakarehistro naman sa sari-saring pribado at gobyernong kumpanya, institusyon, ang OCT 735. Pero, partikular ang ginamit ng University of the Philippines ay inisyu raw noong May 3, 1914. Isang araw na simbahan ang puntahan ng mga tao kaysa opisina. Ang free patent na pinagbatayan ng OCT 543 na pinalabas ng gobyerno bilang mother title na iginawad noong March 17, 1932 sa ilalim ng Public Land Act o Commonwealth Act No. 141 ay napabulaanan ng posisyon ng TALA Estate na ang Public Land Act ay noong November 7, 1936 lang nagkaroon ng bisa. Napansin pa ng korte na may ilan itong decree numbers. Ang 4974 ay inisyu sa mag-asawang taga-Ozamis City. Ang 667 ay lumitaw sa Pangasinan. Pero matatagpuan sa Pasong Tamo, Quezon City. Batay sa sertipikadong sinumpaang salaysay ng mga otoridad sa Blue Ribbon Committee, naobserbahan ng korte na mayroon daw modus operandi. Ganoon pa man, itinaguyod ng position paper ng gobyerno ang deklarasyon ni Commissioner Noblejas na mula OCT number 1 hanggang 4085 at OCT number T-4086 hanggang TCT number T-100,000 na pinatunayan ni Director Bugarin ng NBI sa mga sinumpaang salaysay niya na ang lahat ng mga titulong ginamit sa korte ay Samantala, ang OCT 01-4 ay nakarehistro sa pangalan ni Lacan Acuña Tagean-Tallano noon pang October 3, 1904 sa Register of Deeds, Morong Rizal. Sa ilalim ito ng torrent system ng manawagan ng rehistrasyon ng kolonyal ng gobyerno ng US noon. Kaya mula titulo de compra, otomatikong na-convert ang 01-4 sa torrents title. Ang TCT 498 ay rehistrado noong bandang alas 11:30 ng umaga, November 4, 1932. Matatagpuan ito sa page 37, book number 44 ng Register of Deeds ng Rizal sa ilalim ng pangalan ni Esteban Benitez Taliano. Ang TCT 408 naman ay rehistrado kay Gregorio Madrigal Acop sa pareho ring opisina. Base na rin sa mga nabanggit na obserbasyon, idineklara ng mga otoridad na ang OCT number 1 hanggang 100,000 ay null and void, walang halaga at hindi pwedeng itransaksyon sa bangko. Tiniyak pa na ang OCT 01-4, TCT 498 at TCT 408 bilang mga tunay.
At sa bandang konklusyon ng decision, with compromise agreement, iginiit ng korte ang pagtulos nito ng Mohon. Paglawig ay nagpataw pa ang korte sa executive branch ng halaga kung magkano ang dapat ibayad ng gobyerno sa pagbili ng pinag-uusapang lupa sa Kapuluan ng Luzon at Visayas mula sa pamilyang Tagean-Tallano. Sa issue ng ginto noong 1972, isang dating caretaker ng Tagean-Tallano Clan ang tumestigo sa korte. Narito ang halaw ng testimonya ni Reverend Father Antonio Diaz alias Colonel Severino Santa Romana. Ako po ang otorisadong pumirma sa pag-withdraw ng idinipositong gold bullion mula sa kahadiyero ng Central Bank. Sinamantala ko rin ito para mag-withdraw gaya ng iniutos sa akin ng dating Honorable Senate President Ferdinand E. Marcos noong September 8, 1963. Ako rin po ang sumama kay Don Esteban Benitez Taliano para ibiyahe ang sinabing bulyon ng gintong mga 617 metric tons papunta ang Vatican, Your Honor, noong 1939. Para iiwas ang kayamanan sa kasagsagan ng World War II noon, Your Honor. Mga ilang kilo ang na-withdraw ninyo noong panahon na yon? Ayon ho sa usapan namin ni Senate President Marcos noon, magwi-withdraw kami ng 3 tonelada o 3,000 kilo. Pero nang makarating na kami ni Senate President Marcos sa kahadiyero ng Central Bank, kinumbinsi po ako nila ni Central Bank Governor Andres Castillo para pumirma sa withdrawal document na umabot sa 35,000 tonelada noon. Wala po akong nagawa kundi pumirma. Some of the gold have disappeared, no, in the hands of individuals who manipulated, no, this gold. They will surface in time because they are high-profile personalities and high-profile successors in interest of the personalities who had something to do with the disappearances of the gold, no, disappearances from the Philippines of the gold and their flight into other areas. Kung paano pinatawan ng judiciary ang executive branch para isauli sa TALA estate ang lahat ng lupang di umano ay public domain at wala pang kabayaran, nag-atas pa ito ng mga kondisyon.
Noong February 4, 1972, ang decision with compromise agreement ay pinirmahan ni Judge Enrique Agana. At pagkaraan maging law of the case at final and executory ang decision, ito ay itinala ni Attorney Jose Ortiz Jr. sa Book of Judgment noong June 14, 1972. Samantala, pagsapit ng September 21 ng taon ding yun, hininang ni Presidente Marcos ang makinarya ng diktadura. At isa si Mr. Tagean-Tallano sa mga biktima ng human rights violation. Saka ipinabuya ang mga commercial na lupain sa mga cronies gaya nila Kokong Wei, Henry C., Lucio Tan, Tomas Aguirre, Ayala, Araneta, Ortigas. Sa kabilang banda, ang korte ay naglabas ng clarificatory order noong March 21, 1974. Writ of execution, demolition and possession noong September 10, 1974 na parehong inisyu ni Judge Agana. Sheriff return noong May 4, 1979 na pirmado ng Clerk of Court, Attorney Ortiz. Ang seryeng ito at ng iba pang dokumento ay naghahayag ng mga kautusang umaayon sa pagbawi ng Tallano Clan sa lupaing sakop ng TALA Estate. Ganun pa man, ang mga talunan ay hindi naubusan ng mga maniobrang legal. Binara ni Judge Sofronio Sayo noong December 10, 1991. Nag-issue siya ng resolution with a writ of prohibitory mandatory injunction. Department of Environment and Natural Resources, DENR, Government Service Insurance System, GSIS, at isang residenteng taga Quezon City ang binanggit na pasimuno ng pagsakop mula EDSA North Avenue, kahabaan ng Agham Road, at isang kanto sa Kalayaan Avenue. Makalipas ang isang taon na simulan ang moratorium bago nagtapos sa loob ng 15 taon noong January 1, 2006, ang mga ebidensyang naimbak ay natupok ng lamunin ng apoy ang Pasay City Hall noong 1992. Itinawag sa amin yan na nasusunog nga raw yung Pasay City Hall. Siyempre, pag-responde, kasama na investigador kagad yan. Katulad namin, 2 na kami investigador kagad responder yan. Kaya pagdating namin doon sa fire scene, alam namin kagad na ang nasusunog yung second floor. Alam namin yung second floor yan, panay RTC yan, yung mga judge. Regional Trial Court niya, mga judge. Nandiyan dyan ang pinaka-ano nila. Nalaman lang namin yan nung nakakuha na kami, nakapag-gather na kami ng mga witness namin
Nagbigay sila ng statement sa amin na tinutukoy nga yung isang kwarto ng sa Judge Torres, yun ay tinutukoy nila. Lahat yata ng sabi. Kasi yung mismo nasa labas, nakikita nila doon sa pinakakwarto nung judge nga na may lumalabas na may ceiling na usok. I am sure that one of the purposes of the burning of the City Hall was to burn everything about the Tallano estate. Ang pulbos ng mga abo ay nabuo na parang hibla sa rekonstitusyon ng mahahalagang papeles ng asuntong 3957-P. Kung kailan may pagkakataon para isalalay sa konsiderasyon ang land registration system, paraan ng pag-aari ng lupa, at pagpundar ng pambansang kabangyaman, pagnilayan natin ang pahayag ng kagalang-galang na judge sa pagresolba ng ganitong kaso. Ang nasalagay sa aking dokumento, nakarehisto sa Municipality of Montalban. Subalit yung decree number namin ay nakalagay sa Gapanueva Ecija at saka Oriental Negros. Subalit ang mother title na 333 ay nakatalaga na naman sa Makati. Nasurprise ako na ang 1131 ay nakatalaga pala sa Gapanueva Ecija. Tapos yung 1181 nakatalaga naman sa Oriental Negros. So ngayon, sa pag-iisip ko, naka-encounter naman ako dito ibang buyer na ang hawak nilang dokumento 333. Eh bakit ka ako nagkaganon na 333 samantalang sa akin 383? Eh isang area lang kami, bakit naging dalawa ang aming mother title at dalawa rin ang aming decree number? Nakakalungkot isipin dahil nung matuklasan ko yung 333, ginastify ko, umakyat din ako mismo sa Supreme Court, ipinag-uutosan ng batas na walang bisa. Ang layon ng batas. Hindi pasuray ang hakbang ng tumupad. Noon pa nagawa ng lehislatibo at hudikatura ang dapat gawin sa kasong ito. Isang sangay na lang ang inaasahan sa gobyerno. Italianos, as of this point, want to distribute properties to the poor and the middle classes, who are the suffering classes in this country. Imagine, this is the only country in the world where citizens are squatters. When the Italianos want to end all that, let's not have squatters in our own country. Ang paglabas ng TALA State ay hindi ibig sabihin ay alisan ng karapatan ang bawat isa at bawat Pilipinong meron ng pinanghahawakang mga titulo sa mga kapirasong lupa. Isang matatag na sistemang pangkatarungan, ang saligang moral, o mohon ng matatag na kultura.